Ayun baby mga kadong, oh. Tingnan mo yung baby, yung cute, oh. Oh. Diba? Hello mga kadong, mga kidang, good morning sa inyong lahat. At ang araw natin ngayon mga kadong ay Sabado na naman ng October 30 tayo ngayon dahil, no? Diba? 30 yun mga kadong, mga kidang, dahil araw na ngayon ng Sabado, maninigay na naman ako mga kadong ng tinapay sa ating mga kababayan na nasa kalye lang mga kadong, upang maghanap buhay din sila sa pamamagitan ng pamamasura. At yung iba ay nanghihingi ng bari-bariya lang mga kadong, sa pamamagitan man lamang sa pagbigay ng tinapay mga kadong, makakatulong man lamang tayo sa kanila kahit kunting bagay lang mga kadong. At yan na mga kadong, yung ating ibibigay sa kanila, yung tinapay na yan mga kadong. Kung nakikita ninyo, kukunti lang yan mga kadong. Kahit man lamang yan, kahit kunti lang siya mga kadong, ay mayroon tayong maabutan ating mga kababayan mga kadong, mga nasa kalsada lang sila mga kadong nabubuhay. Right mga kadong, samahan nyo ako sa ating pagpamimigay ng tinapay mga kadong sa ating mga kababayan. Right mga kadong, let's go. Alright mga kadong, mga kadong, nandito ako sa kanila ni pwesto nila ni Jenny. At binalikan ko sila dahil ilang araw na rin hindi ako nakapagbisita dito mga kadong, at bibigyan ko na naman sila ng tinapay mga kadong, no? Ito yung mga kalakal nila ng mga kadong, oh. Yan. Hello, good morning sa'yo bebe, at saka kay Jenny, good morning sa'yo ha Jenny. Yun, tinapay na naman muna yung bigay ko sa'yo, pero hindi na to pandesal ha. Sana magustuhan mo to Jenny ha. Ito maganda ba? Gusto mo ba yan? O baka sa susunod bigas na ibibigay ko pa. Nagsasahig pala kaya dyan? Ha? Ito pa, oh. Okay na yan? Ito, ibibigay ko rin sa ibang mga kababayan natin na medyo nasa lang, di ba? Para makasurvive sa buhay, no? Jenny, sino yung isang babae? Ha? Si Angelica. Angelica? Ganda naman ang pangalan. Jenny, Angelica. Nagsasahing nga talaga kayo dito? Pwede ako pumasok, Jen? Pasok po kayo. Ha? Papasok ako sandali ha. Pasok kayo. Sige. Yan mga kadong, dito sila. Hello. Kaya mag-ito kuya. Good morning. Ay, magulo eh. Magulo kayo. Okay lang yan. Sanay naman ako sa magulo. Magulo rin yung bahay ko. Oo. Nagsasaing nga kayo dito talaga? Ay, katera Ha? agad. Baka magalit yung ate ko eh. Ate mo? Nandyan natutulog? Ay, wag na kasi natutulog. Nakabara lang yun. Ha? Nakabara lang. Ay, di. Bawal yun. Dito na lang ako. Hindi, kung nagsasaing kayo, di masusunod pag bumalik ko dito, magdala ako ng bigas, Ha? Okay na sa'yo yun? Okay, sige ha. Ha? Asan pala yung isa mong kapatid, be? Umalis? Sige ha. Sa susunod, pagbalik ko rito. Saka ulitin ko maraming salamat sa pauntak naman Tulog ulit, si no? ate. Baka pasok. Nagsasayang pala kayo rito. Sige, susunod, oh. Paano, hindi na ako magtagal ha? Jenny? Salamat po kuya. Oo, walang man, oh. Maraming salamat din sa paunak niya sa akin, At balik-balikan ko kayo dito. At saka magdala na ako ng bigas kasi nagsasayang pala kayo dito, hindi ko alam. Okay ha, magandang umaga sa iyo, Jenny ha. O patuloy lang yung kabaitan natin, ha? Para hindi lang yan ang ating matatanggap na biyaya sa bawat araw, Jenny, maraming salamat at bye-bye na ha. Yun mga kadong, nanganak na nga talaga si Jenny, no? Jenny, nanganak na. Ipapakita ko sa inyo mga kadong na hindi ako nagbibiro. Binubuhat na sa kapatid niya. Yan mga kadong, kapapanganak lang talaga mga kadong. Yun, umiiyak. Bawawa naman siya. Babae, no? Lalaki. Sana hindi siya bakla. Yan mga kadong, umano si Jenny sa akin ng diaper saka gatas. Ano naman gatas nito? Mona. Ha? Mona. Bona kid. Sige, babalik ako ha. Ko muna tong iba nating mga, bibisitahin ko rin yung mga iba nating mga kababayan ha. Tapos babalik ako dito ha. Bebe.
Hello, good Abay morning. kuya ha, thank you. Yan yung anak ko. Hindi na rin makapasok cute. kasi Yan. kalat. Kuya, pasensya kasi kalat. Ayos lang yan, sanay ako dyan. Laki squatter rin ako. Thursday. Paano? Di na ako magtagal ha? Di na oh. Bye-bye, bebe. Babalik ako mamaya. Ha? Sige, bye-bye. Ito, Del. Tanggapin mo lang to, Del, oh. Del. Oh, dami ka na pagkain. Oh. Ito pa, oh. Napay para sa'yo. Para ano, hi, kumusta kayo? Anong yan mga daw si Del na dadaanan na natin dito. Oh, kumusta? Hello, kamusta po? Homeless po kasi ako eh. Yung bahay. Yun na nga, wala pang nag-ano. Pero hayaan mo pag medyo sinwerte ako, tutuparin ko yung hingi mo sa akin. Ay, salamat po. Ako ha. Oh, salamat po. O na gusto mo na makauwi doon sa ano, sa Opo, probinsya po namin. probinsya nyo. Sige, basta dito ka lang naman. Oh, dito Ako rin lang po. dumadaan-daan din Opo, naman ako dito ha. Pag sinwerte tayo, Okay. basta yun ang ano mo ha. Opo, salamat Okay. po. Opo. Thank Okay, you bye-bye po. ha. Saka salamat sa Bye. kasi paunlak. Okay, yan mga kadong si Del. Alright mga kadang, binalikan ko si Tatay Rini dito sa kanyang pisto mga kadong, kung saan doon siya mga kadong oh. Ngayon mga kadong, sinabihan ko kasi si Tatay na kung mayroon ka pang mga kasama na katulad mo rin, nandito lang sa kalye, mga kalakal, ganun, pag araw na Sabado, kung maaari, dalhin mo sila dito para mabigyan natin ng tinapay kasi mahirap din kasi mga kadong na mag-ikot-ikot ako. Kaya yun, tinupad naman ni Kuya Henry yung kanyang sinabi. Yan, may mga kasama na siya dito. May dalang mga kariton para mga kalakal ito. At hindi lang yan kalakal mga kadong, may aso pa. Yan. Oh, yan, mga karton, mga buti. At yan si Kuya Henry. Kumusta? Rene. Oh, Kuya Rene, yan, kung maalala niyo mga kadong. Yan. At bibigyan ko na sila ng tinapay mga kadong dahil ito naman yung ating sadya talaga na kaya bakit tayo nag-ikot. Kuya, tanggapin niyo po, tinapay po. Ano pangalan mo kuya? Arnel. Ako rin si Christopher Gonzales, ano? Oo. Okay, salamat. Maraming salamat sa paunlak ha. Pasensyahan mo na rin yung tinapay na yun lang ang kaya ko ngayon, ano? At sana pagpalain pa tayo ng Panginoon sa susunod na mga buwan o araw, ganun. Maghantay lang tayo kung kailan, ano? Okay, kuya, Arnel. Arnel. Okay, maraming salamat kuya Arnel ha. At kay kuya naman, okay pagpasensyahan mo na yan. Okay, yan Kuya Rene at si Kuya. Adi mga kadong, ito rin yung daming karga nito. Yan o. Hello kuya, magandang umaga sa'yo. Tanggapin mo yung tinapay. Palagi kayo, sir. Ha? Palagi kayo. Salamat. Salamat po. At pagpalain tayong lahat ano sa ating Panginoong Hesus. Siya lang talaga yung malalapitan natin sa lahat ng oras ano. Ano nga pangalan mo kuya? Sir. Po? Ronnie. Ronnie. Okay, Kuya Ronnie, maraming salamat ha. At pagpasensyahan nyo rin yung tinapay na. Salamat, sir. Oo. Okay. Sige, sir. Okay, salamat. May timbangin. Timbangin na natin to. Oo. Salamat din sa paunlak ha. At Tatay rin eh. Kuya Arnel. Arnel, Kuya Arnel. Kinagagala ko makilala po kayo, no? At salamat na Panginoon na nakilala ko kayo. Mabait, Kuya. Henry, no? Rene. Yun, makalimutan ko talaga. Rene, oh. At si Kuya Ronnie, sir. Ronnie. Ronnie, Sige, ayun sir. Okay. May isa pang kasama mga karadong. Pangalan mo tayo? Luis de Vera. Ha? Luis de Vera. Luis. Bibira. Okay tatay. Kinakagala ko makilala kita at bibigyan na kita ng tinapay kasi yun ang kaya ko. Ano po? Salamat. Opo. Dito mga kababayan natin mga More karadong. blessing. Okay. Pero tatay ha. Tama-tama talaga yung natira kasi may mga binibigyan. Oo. Oo. Ito tatay. Pangalan mo ulit? Luis de Vera. Luis de Vera. Oh. Okay. Tay, pagpasensya mo na tinapay ha. Maraming salamat. Oo, yan lang ang kaya ko ngayon. Sa ngayon, sana ay madagdagan pa at pagpalain tayo ng sana Panginoong nga po. Isus. Ano? Sana marami pang biyaya para sa yung Opo, maraming salamat po. tulungan. Opo, salamat ng inyong mga binigyan yung panahon para sa atin. Ano? Oo, no. No? Okay.
Tatay, maraming salamat. Salamat At po. pagpalain nawa tayo ng ating Panginoong Diyos. No? Totoo po yan. Okay, kuya. Yan sila mga kadadong. At bago sila, si Tatay rin yun siya yung una kong nakilala. At ngayon nadadagan na yung mga kakilala ko ngayon dito. Yan sila. Luis de Vera, Arnel, at si Romy. Yun mga kadadong. Yan. Okay. Alright mga kadadong, binalikan ko sila dito si Jenny. Hello Jenny. Kasi nga mga kadadong, nagano sa akin si Jenny na wala daw gatas yung anak niya. Yan, makikita nyo yung cute oh. Akin na lang kaya. Para lang nagdingin ng ano no. Yan mga kadadong oh. Cute ng baby. Ilang buwan na ba to, Jen? Wala pa. O kaya nga, yung bumili ako ng diaper tsaka yung gatas niya. Bunakid yung sinabi ko. Sabi ng yung sa pinabilihan ko, generic, sabi niya, ano, ilang buwan na ba yun kuya? Ilang taon na ba? Eh kung kapapanganak lang, sabi niya sa akin, hindi bunakid yan kuya, buo na lang. Ay, ganun ba? Kaya sige, bigyan mo ako, buo na. Yan, mga kaludong, oh. Cute ng bata mga kaludong, oh. Oh. Ang pangalan nito? Jane. Sini, ano pangalan? Justin. Justin Bieber. Artista yun ah. Yun oh mga kadong, oh, cute niya. Alright mga kadong, ibigay ko na kay Jenny yung binili natin na tawag nito. Nakakalimutan lang. Yung gatas saka diaper. Ayun baby mga kadong, oh, tingnan niyo yung baby, yung cute oh. Oh. Diba? Ang magaling na rin magkarga ng bata to. Ito Jenny, may diaper siya, binilihan ko siya ng diaper. Oh, Jenny. Ano yung bang? Buna. Ganyan yung binili natin. Oo, Buna. Pang baby na talaga yan, pang baby talaga yan, sanggol pa ba? Yan. At ang diaper. Yan, Dalawang diaper. Oo, yan. Pang baby rin yan. Oo. Kasi nagtanong ako dun sa pinabilihan ko nga para sure. Diba? Alam nga kung bilihan ko ng malaki. Diba? Mas maluwag siya. O, yan mga kadong. Yun o, ang cute niya mga kadong. Oh. Uy, baka mapilay. Baka mapilay. Kawawa. Justin? Yan mga kadong oh. Yan mga kaldo, lalaki. Alright mga kaldo, mga rilang, naibigay ko na kay Jenny yung gatas at diaper ni baby Justin, ano. Yun, bumalik ko dito dahil nag-request ka sa akin na walang gatas yung anak niya at walang diaper. Takpan mama mo. Kaya binilihan ko sila mga kadong dahil naawa ako sa anak niya, at hindi lang sa anak niya kundi sa mga anak niya at sa kanya rin, sa kanyang kalagayan mga kadong. Sadyang napakahirap, lalong-lalo na ngayon ang panahon natin na pandemya. Dagdag pa yun sa pasanin nila mga kadong, no? Kaya sa pamamagitan man lang yan mga kadong, maibsan man lamang ang kanilang hirap na nadadanas mga kadong. At mga kalong, sana hindi nyo ako iiwanan at sana ipatuloy nyo yung suportahan ng aking YouTube channel para lalo pa natin mapalago at marami tayong matutulungan mga kalong. Lalong-lalo na sa katulad ni Nanay Jenny na kailangan talaga din ng tulong sa atin kung ano mga ating kayang itulong sa kanila. Kung sino man yung hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe at sana suportahan niyo ang aking YouTube channel at kung may mga advertise na dumadaan sa pag kayo nanonood, sana iwag ninyong i-skip dahil para makasahod ako mga kadong, dahil pag nakasahod ako mga kadong ay ipapakita ko sa inyo at tutuparin ko yung aking pangako sa inyo na tumutulong talaga ako sa mga kababayan natin na mahihirap mga kadong. Alright, hanggang dito na lang mga kadong. Dito ko na tatapusin ang ating video. Jenny, magbabay na tayo ating mga viewers. Bye bye Jenny. Bye-bye. At sa anak nila ni Jenny, mga kadong, yan, yung dalawa at tatlo na sila kasi mayroon na sanggol.
Yan, bye-bye. Sa ating mga kababayang OFW, sana suportahan nyo ang aking YouTube channel upang mapalago ko pa ang aking YouTube at pagtulong sa ating mga kababayang mahirap mga karoon. Alright, bye-bye mga karoon.